Ito naman po ginagawa natin full year. Binabantayan naman po natin ang bayan nating Infanta. Salamat sa tulong ng ating mga R.I.N riders. Nakaisa natin sa pagpapatupad ng kaayusan dito po sa bayan ng Infanta. Good morning mga paps. Papunta tayo ngayon sa ating police station dito sa bayan ng Infanta. At bilang miyembro ng Riders Intellence Network at ang club naming IMRC ay susuporta dito sa gagawing National Crime Prevention Week. At tayo ay magkakaroon ng motorcade dito sa bayan. Ligagan! O yan, di ma-espera na tayo. Grabe. Sika. Magbibigay kami ng flyer sa inyo. Safety tips yun sir, i-distribute natin dito sa mga dito. Tapos babalik tayo sa Maya. Balik tayo dito para sa aming obstacle. Meron tayo sir. Sir. Mamaya sir, yung binasasabihin natin pero i-elaborate natin sir. Magpupublish tayo mamaya dito. Yung kasama natin sir, R.I.N at PMPPO sir, tapos kami mga nasa station. So, good luck sa atin sir. Medyo unat-unat lang tayo kung dito sir. Magandang umaga sa ating lahat. Mga kapatid. Kasama. Ayan po sineselebrate natin itong kan. For the information of everybody, ito yung crime prevention month natin. No, celebration ng crime prevention month. Ito naman po ginagawa natin full year. Binabantayan naman po natin ang bayan nating Infanta. Salamat sa tulong ng ating mga R.I.N riders. Nakaisa natin sa pagpapatupad ng kaayusan dito po sa bayan ng Infanta. Kasama po natin ang mga augmentation natin from PMFC, RMFB. Tingnan nyo na yung mga tropa natin. Sila po ang kasama natin. So, nagpapasalamat na po kami sa inyo. Ngayon pa lang. At siguro hindi naman natatapos dito magsasama-sama pa rin tayo. So I urge everybody na patuloy natin gawin, nabantayan ang kaayusan ng ating bayan na Infanta. Although sabi nga natin very peaceful ang ating bayan, pero hindi mo natin alam na sa isang iglap meron pa rin gumagawa na tumisira sa ating bayan. So ito po ang isang ganito mission natin na panatilihin at patuloy nabantayan na sa anumang elemento ng kasamaan. So ngayon po lang po, nagpapasalamat na ako sa inyong presensya, ating mga augmentation sa Pakikiisa sa ating activity. So umagang ito. Tayo po ay yumuko at manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Santo, Amen. O Panginoong Diyos, amin sa namin sinasampalataya, naniniwala po kami sa iyo. Ikaw ang may lalang ng lahat, ng langit at lupa. Kami po'y sumasamba sa iyo, O Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat sa mga biyaya na ibinigay mo sa amin, sa mga blessings, sa mga patnubay at pag-iingat mo sa amin. O Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, sa salita,
isip at gawa. At ang tangi lamang po naming kahilingan ay hindi kayamanan ng Panginoon, kundi ang iyong patnubay. Dahil pag sinabi namin patnubay, alam mo na po, Panginoon, ang aming kailangan. Lahat, pag-iingat, kalusugan, at kaligtasan. Maraming salamat po. Salamat po, Panginoon, at dinadalaman po namin sa iyong pangalan. Amen.
Go! Merienda. Dahan-dahan, pres. Kung hindi na kinakain ko yan. Baka mabulunan ka. Project bite mo Yan. yan. Pagkala. Pagkaw yung mangyat.